gagamit tayo ng gunting. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Sabi nga, Pia Arcangel sa Archangel. Ay, sorry. Parang dress siya na, ay, bakit? galing. Hello guys! Jessica here and welcome back to my channel. For today's video, it's going to be a unboxing again. And kasama ko, let's see, Imelda Papit, si Marie Carbo, ang mama ko. For sure, kilalang-kilala niyo na siya sa mga nag-subscribe sa akin dyan kasi siya lang lagi kasama sa video. Wow! Nagsawa na nga ako sa kanya eh. Parang ayoko na siya maging ina. So, yun nga. Unboxing ulit to ng 100 pesos! mystery item. Ayaw. Ulit, unboxing to ng Mystery plastic. Ay, Plastic po kasi siya. mystery plastic Wala kami from pang-box eh. mystery Plastic! Mystery plastic po. Sa halagang 108. Yeah, mystery plastic from Lazada. Lazada tayo palagi. Oo nga. Lazada baka naman. Sponsoran mo to. Mayroon kasi siya Shopee order. So, yun. Mystery Plastic or Mystery Friends. So, yun. Na-unbox nga po namin ulit ito. And bago namin siya buksan, syempre, follow nyo kami sa social media accounts na meron kami. Akin, makikita nyo somewhere in the screen. And yung kanya, sa description box. And subscribe nyo na ako sa channel ko. Hit the notification bell for you to be updated whenever I posted a new video. And give this video a big thumbs up. Yeah, yun lang. Ito na po. So, ito na po yung friends. I mean, plastic. Mystery. Plastic. At syempre, gagamit tayo ulit ng pinagbabawal na technique. Pinagbabawal na, ay hindi, gagamit tayo ng gunting. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Sabi nga ni Pia, Arcangel. Pia Arcangel sa Archangel. Ay, sorry. Mag-ingat sa kagalit. Okay, ako na mag-open ngayon. Wait pala, panoorin nyo rin yung dalawa naming unang mystery plastic, mystery item from Lazada. Lilink ko na lang sa baba para panoorin nyo rin Like nyo rin, subscribe ulit kayo. Ganda rin nun. Oo. Tapos ako kasi nagbunot-bunot doon, so ang gagawin namin ngayon, siya naman ang bubunot, ako magpubukas. Nakakatamad kaya. So, Baligtad tayo ngayon. so ganyan lang po ang pagbukas. Huwag na maggunting mo, pwede naman ganyan. Oh, choice mo yan eh. Ganda ba ako sa camera? Kaya pala ganito yung hair ko kasi na gano'n rin ako. Unboxing ng Shopee. Wait niyo yung video ko na yun. Alam ko ba ako magbubukas? Oo nga. For sure, mauna kong i-upload yun bago to. Kaya watch niyo yun. Sponsored video yun. Ang ay pala ng motor. So, bubunit na po si Mamshi. Mamshi Carla. Saan ba ako bubunot? Gitna. Okay, garaw. Ang hirap bunutin. Ayan po siya. So, ang unang item sa mystery item Ay, ang ganda, no? is jersey. Kasha yun sa'yo. Ay, hindi to jersey. Ano naman? Parang jersey din siya. Parang sandal lang siya. May nakalagay na Adidas. Ayan. So, yun. Maganda. Manipis lang yung tela. Parang matatanaw yung ano mo to. Siyempre naman, B100 lang yan. Tanawan Pero ang na tao. ganda, di ba? Pwede na yan So, sa... ito po yung una nating item. Ito na po. Ang hirap pag-uti. Alam mo na pala tayong thumbnail. Balik mo muna. Wait lang. Thumbnail lang kami yan. Kunwari yung point. Thanks, Pam. Okay, bukas na ulit. Ito yung una. Ang hirap bunutin. Ay, ano? Ay. O, di ba? Ay, kabog. Ang gaganda talaga niya. Lang, o, yung reaction Ang laki. Parang Ano ba ito? Dress siya na, ay, backless. galing. Backless siya, guys. Like that. Tapos, sleeve. Ano ba to? Basta dress siya. For sure, dress to kasi mahaba. Ano to? Sa leg to, for sure. Like, gano'n. Basta parang siyang pag gano'n, tapos backless siya. So, ito yung pangalawang item. Una naming mga nakuha, like, 6 items, tapos 4 items. Ito, di naman alam kung ilang items. Pero basta lagi 4 items po yung in-order namin. Laging ano. Oo. Ay!
What's this? Leggings. Leggings. Ako na lang ito. Nag-ambag naman ako. Ang ganda. Ayan. Stretchable siya, guys. Sa 100 dito, hindi ka Free nulugi. size. Comment black sa mga gusto mag-mine. Nag-live selling. So, ito yung pangatlong item, leggings. O, diba, ang ganda kasi may top, may bottom, Oo nga, no, terno. Kompleto yung mystery item. Parang last na yan. Ay, Last na? oo nga. Oo, Last last na. Ang na. ganda, babe. So, 4 items. Ay, ang Ay. ganda nito. T-shirt. Ano tawag? Tie-dye, di ba? Oo. Tie-dye shirt po to. Ay, hindi ko pala napakilala yung camera girl namin. Papakita natin yung camera girl. Yan na. Ayan po siya. Sawadika. Meron po pala kami yung vlog. Abangan nyo, mukbang. So yun, mukbang. Siya Ang pa. ganda, be. Kasi na po gustong mag-mine. Tie-dye po. 100 na lang. Stretchable siya, free size. Fit small to large. Comment Thai. Thailand. Ang ganda ngayon, be. Ulit. Wala naman ako nakukuha. Puro lang maganda. Wala naman lang ako naiuwi sa mga ano. So, yan. 4 na items na ko namin. Isang sando, dress, t-shirt, tapos leggings. So, di ba? 108 lang lang to. po. Tapos, try nyo magtingin-tingin sa Lazada. kung saan tindahan nyo kung magkano yung mga ganito, di ba? Malay mo, ito lang 100 na to. Isa Lazada sa mystery items na 108. Buti nga maganda yung mga nakukuha natin. Salamat, Lazada. Sponsoran mo naman kami. May ads na yung mga video namin sa'yo. Dami lang. So, yun lang. So, yun lang for today's video. Hope you like it. And don't forget to subscribe on my channel. And click the notification bell. And give this video a big thumbs up. Mag-thumbs up ka na. So, yun lang. See you on my next video. Bye!